So first of all, hindi ko i-market ima sa inyo tong cryptocurrency na get rich quick siya. Pwedeng pwedeng kang yumaman dito kasi let's face it, karamihan sa mga nakikrypto ngayon ay bagsak or lugi. Diba? ko ilan lang talaga yung mga pumapaldo dito. But what's more important here in Web3 or yung crypto ay yung technology behind it. Okay lang naman kahit hindi ka maglabas ng pera. Okay lang naman hindi ka mag-trade. Pero at least dapat alam mo yung technology behind in. Bakit ba siya sikat ngayon? Bakit maraming VCs, maraming mga malalaking brands na sumasabak na rin dito sa Web3. And for me, yung pinaka best one-stop shop na platform or exchange ay yung Binance. Kasi dito mo pwede mo dito i-store yung funds mo. Pwede ka mag-aral dito. At kung sakaling gusto mo mag-invest, pwede mo na rin yan gawin dito. Pwede mo ring gamitin yan pambili ng mga loads. Globe, Smart, kaya naman TV, anong um, network man yan, pwede. Pwede ka kayo bumili ng load para sa ML mo. Lahat nandito na lahat, no? Pwede ka mag-book din ng hotel. Kung gusto mo na mag-cash in or mag-cash pwede mo na rin gawin dito. Kung gusto mo maging isang merchant or para kang isang money exchanger, pwede, pwede ka mag-apply din dito sa Binance. So, i-introduce ko sa inyo yung bago nilang feature dito sa Binance which is yung new user zone. So perfect to perfect to sa mga first timers. Sa mga walang alam sa crypto na pero gustong matuto. Okay? Kasi dito tuturuan kaya tatlong tatlong basic steps lang naman. First is identity verification. So once na nag-register ka dito sa Binance, kailangan mo magbigay ng government ID or mga personal information mo. Bakit? Or ito yung tinatawag na KYC. Bakit? para maprotektahan yung mga investors tayo. Kung sakaling mas scam tayo ng ibang tao dito sa loob ng Binance, user din ng Binance, pwede ka nalang protektahan. Okay? And syempre, for regulation purposes, para mag-comply sila sa mga rules and policies ng mga bawat bansa, kailangan nila i-implement No, no sugar coating tayo doon. Second step is the deposit ka. Okay? Ako, hindi ko kayo ni-require mag-deposit dito. It's up to you. It's totally up to you. I suggest na pag-aralan nyo muna Meron tayong Binance Research dito Kung saan pwede kang matuto Yung mga glossary, yung mga terms Dito mo pwedeng matutunan yan Yung mga, ano mga kailangan pag-aralan sa isang project na to O itong meron kang specific project na gusto mong i-investan Pero gusto mo pang malaman about it Makikita mo yan dito sa Binance So punta lang sa Binance Research Now, once na comfortable ka na Then that's the time pwede kang mag-deposit Paano mag-deposit sa Binance? Meron tayong tawag na P2P peer-to-peer. -peer. So basically, para ka lang nagba-bank transfer, para ka lang may binibiling gamit sa Instagram, nakikipag-DM ka, nakikipagpalita ka ng Gcash, lahat-lahat. Parang ganun lang din dito yan sa P2P. So private citizen din ang katransaksyon mo dito. So pipili lang kayo, pwedeng pwede ka mag-cash in cash out ng GCash ng or ng bank transfer, pwedeng pwede yan. So P2P uh, panoorin lang yung video or puntahan niyo yung YouTube ko, meron ako mga tutorial about it. Once na nakuha mo na nalagay mo na yung pera mo, nakapag-cash in ka na dito sa Binance, then comfortable ka na, meron ka na napiling project na gusto mong investan, then that's the time na pwede ka na mag-trade. Okay? Pwede ka gumamit ng spot trading. For me, spot trading pinaka-best muna sa ngayon. Huwag kang mag-futures, huwag muna yon kasi mahirap don, Okay? Kung ayaw mo masunugan, huwag doon. Mag-spot -mag trading muna lang kayo. Mga trading strategies, pwede tayo mag-DCA. Uh, diba? Pwede tayong mag-limit order, stop limit, lahat-lahat. So, if interested kayo sumali or gumawa ng account sa Binance, i-leave ko na yung link sa bio ko. And if meron kayong questions regarding sa Binance or other features ng Binance, kasi sobrang dami lang features. And honestly, sobrang dami. So, malilito ka for sure. no So, if meron kayong di alam or gustong malaman, comment nyo lang sa baba. Okay?